Ilang kabahayan sa Dagupan City lubog pa rin sa baha sa kabila ng magandang panahon. Silipin sa report ni Russell Simorio. Lumipat pansamantala ng matutulugan si Mang Lito mula sa Barangay Pugo Chico, Dagupan City. Mataas kasi ang level ng baha sa loob ng kanyang bahay, bunsod ng high tide. Inayos na rin niya mga importanteng dokumento para hindi abutin ng baha. Problema niya ang mabagal na paghupa ng baha sa kabila ng unti-unting pagganda ng panahon. Mahirap. Puro kung di ka nag-iingat, alipunga o kaya mga gamit mo basa. Ilang hakbang lang mula sa bahay ni Mang Lito ang ginagawang dike ng DPWH. Pero hindi pa natatapos ang proyekto. Panawagan ko yun, matapos kaagad nila yung project nilang yan para wala nang problema sa tubig na papasok sa loob ng bahay. Ayon sa DPWH, mahaba ang ginagawang dike dahil sakop nito ang ilang barangay. Malaking ginhawa sa mga residente ng Barangay Pugo Chico dito sa Dagupan City sakaling matapos na itong ginagawang dike. Dati kasi ito lang yung nagsisilbing harang ng ilog, kaya kapag nagkaroon ng high tide ay agad binabaha dito ang mga residente. Inaasahan na matatapos ang proyekto sa mga susunod na buwan. Malaking tulong ito pagka nagdugtong-dugtong na ito. Pagka na-connect na lahat itong flood control structure na ito, ay may ibsad naman ng itong pagbaha, lalo na itong tagulan. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, Balitang Amyanan.